welcome back to my channel. So for today's video, we're going to make some French toast. Because muna siya trending karon or siguro dugay na siya karon ako kabantay. But gusto ko makabalo ko sa ilasa niya, so magbuhat ko. So muna ang French toast in 3, 2, 1. Ani pagluluto sa French toast in 3, 2, 1. Atong i-mix kay ang atong gamitin nga coating katong egg with salt and sugar. Isa ra atong gamiton nga egg para dili sayang kay kung maigo isa kung kulang bunga. Tuwagan na lang nato para sure. Next ato buhaton is ato ang i-soak kani ating anak diri before nato siya i-prito. Okay? Ato nang iprito ang atong na-prepare. Ato na siyang pritoon. So, humana na taog luto and mauna ni ato ang French toast. Sugar-coated toasted bread, and we're going to try this today. Try na ta. It is at sa first. Lami siya. It's very tasty. Nangingibabaw ang lasa ng cheese. Ate,
Shout out to Michelin Jean Kababat. Try this. It's very yummy. Shout out to Rachel May Hafchan. Try this. It's very yummy too. To Alan Caparida, to Anne Rose. Try this. It's very yummy. And to Jimanuay. To Ate Geraldine. To everybody, ikaw, kung sa ka nagtanaw sa ako karon, try this one. Ma, tilawis sa o. Lami ka ayo, ginuog ka. Atong ipatuloy si mama. Bye! Nakita ninyo ang saan pagluto sa French toast? Awatan ninyo akong pagluto in simple ingredients. First is sliced bread. Second is margarine or butter, egg, brown sugar, and frying pan. So, kung na-enjoy ninyo ang video, please do subscribe for more.